Try natin to pang vlog. Ang gusto ko talaga tong pang vlog kasi wide talaga yung ano niya. Tingnan mo yung ano ko. Wide talaga yung ano niya, yung background niya. Makikita mo talaga yung whole, basta wide angle yung pagka ano ng camera na to. So ayun si Ayla naglalaro sa ano tawag dito sa CR. Gusto niya maglaro ng ano ng tubig. So, marunong pa naman mag-close ng pintuan. Kinisanasarado niya yung pintuan. Pag gusto niyang pumasok sa CR. Kahit sa taas, sa kwarto, pagka pumasok siya sa CR, diretso agad nilalak niya. Sinasarado niya yung pintuan. Ito talaga tong batang to. Gusto ko yung pagka-wide angle nito. Ayan. Ayan. Ang gandang pang-vlog. At saka, the best camera to pag gusto mo or mahilig ka mag-film sa labas. Katulad ko, ang gandang camera na recommended na camera to kasi pwede siyang 360 camera to. Pag ka-shoot ka ng 360, yung record shooting niya is 8K resolution. Pag natural vlog lang yung size na pang YouTube vlog, yung resolution niya is 4K resolution. Yun maganda, 4K tayo. Doon tayo sa 4K kasi maganda yung quality. Updated yung quality ng video. Ayan, nag-automatic pala siyang yung screen nag-shoutout. Pero alam ko, yung recording niya is continue. And then, pag nag-upload ako ng videos sa social media, especially yung reels, your short videos, meron din sila ng option na size, yung 9.16 na size ng video, automatic na yon. And then, yung resolution niya din is 4K resolution. Lahat ng iti-take mong videos gamit tong action camera is 4K resolution. Pwera na lang yung pag nag-shoot ka ng 360 videos. Yung 360 videos niya is, yung resolution niya is 8K resolution. So, highly recommended kung naghanap kayo ng camera na yung anong tawag dito, yung multitasking camera na the best tong camera na to kung gusto mong purchase ng camera. Highly recommended tong camera na to, the best.